Kain tayo guys. Tanghalian. Ang oras ay -6 para alas 11. Mana ni among pani udto. Alas 11. Among sudan ay Mang Inasal. Kalami sa Mang Inasal. Paguwang ka? Ha? Paguwang ka? Ano? Ano? Gusto niya paguwang yun? Wala pa nga, liso. Guwang na agad. Ano ka ba? Ano? Isa? Ambot, unsa to? Kunin mo lang kasi. Yung isa. Hindi mo masabi nga. Ulo ang unang gabi ako natin. Pwede. Tipid-tipid tayo guys kasi nalisod na ang kalibutan. Galisod na karong kalibutan. Medyo masarap ang ulam natin ngayon. Thank you Lord. Kunin mo. Maaga kami kakain kasi pandesal lang ang aming almusal. Kaya maaga nagutom ang inday. Ang sarap ng Mang Inasal. Tapos may sisig. Tapos may pipino. Pipino. Fresh from the rooftop. Pangapili eh. Sili? Kain kayo? May sili ba? Wala naman.
Chili green ba? Bakit parang hindi siya malutong yung ano? Kulang eh. Hmm? Pagulang na. Pag ganyan yan, ganyan yung mukha lang. Ganyan na. Dapat ganito. Pagulang eh. Siguro sa MANG INASAL, ang dami yung mga para pagkain sa ano, no? Aso. No? Mayroon siguro kumukuha niya, no? Oo. Para pagkain sa aso. Kahit sa mga Jollibee. Kasi di maiwasan na mayroong mga tira-tira. Mga tira-tirang pagkain. Yan. No? Te? Sino? Tiger, pilit. Pumunta sila Pasig. Yun. Yan na. Ang hanga.
Mm. Thank you for watching. Bye and God bless. God bless everyone. Tapos na kami kumain.